Alright. Yes, yes. Yo mga paps, welcome back sa ating bagong episode. At sa araw na 'to, isa na namang bagong DIY ang ating gagawin. So, ayan nga mga paps, no. So, kung nakikita niyo sa ating screen mga paps, meron akong dalawang ilaw dito. Ito yung tinatawag na dual contact LED mga paps, no. So, magkaibang brand ito mga paps merong uh, nabili ko sa online shop na MSM yung brand tsaka meron ding isang Firefly. So dito sa MSM mga props no. Uh, yung size ng uh, part light natin is nasa T10. So ito namang sa Firefly is nasa T15. So yung kulay niya mga props no, magkaparehas lang. Yung nakalagay dito is amber white. Dito naman sa Firefly is yellow white. So parehas lang yan siya ng kulay mga props. Yung amber is nasa kulay uh, yellow orange yan siya. So, ayan nga mga paps. No? So, magkaibang uh, shop etos na nabili ko sa online. So, itong sa Firefly. Kay Moto Hero ko to nabili mga paps. Ayan. Tapos, ito namang ano, MSM. Kay Chowpan sa online shop. Ito. So, pareha sila mga paps. No? Legit store sila. Yung pagka-deliver ng item natin is uh, balot na balot. So secure na secure talaga yung dalawang item natin mga paps. So dalawa yung uh, in order ko mga paps so, sa magkaibang online shop kasi uh, susubukan natin kung saan yung uh, mas uh, matibay dito na brand. So same price na naman sila mga paps, ang diperensyal lang itong MSNS nasa T10 yung size, itong Firefly is T15. So sa tingin ko mas maliwanag itong T15 mga paps. So Okay, so sa pag-umpisa mga paps no, para maikabit natin yung ating dual contact led sa ating uh, dalawang signal light sa harap mga paps. So kailangan muna natin tanggalin itong ating front uh, cowling ng ating uh, no sniper 150. So tara, let's do it mga paps. Okay, so mga paps na no, kung mapapansin nyo, dalawang wire dito na nakausli. Uh, galing yan dito mga paps na no, sa ating uh, male mail socket ng ating park light. dalawang, dalawang uh, kulay brown ito mga paps na no, binalutan ko lang ng string tube na kulay blue. Ang dalawang to is positive line ito mga paps. So, yung gagawin natin is dito tayo kukuha ng uh, linya papunta sa ating dual contact light. So dalawang wire naman ito mga paps no. Ang gagawin na lang natin is kailangan natin ng uh, extra wire, automotive wire para matap ito papunta dito sa left and right na signal light natin mga paps. So ayan, uh, umpisa natin mga paps. So ito na nga mga paps no. Ito yung kulay brown na sinasabi ko kanina mga paps no. Ito yung dalawang positive uh, na linya na galing dito sa ating female socket sang ng ng park light. So yung gagawin natin mga paps sa kasi dalawa ito. So yung isa nito mga paps na positive na linya, dudugtungan natin ng automotive wire para papunta dito sa ating kabila na uh, signal light. So ito yung uh, source niya mga paps para sa ating uh, dual contact LED. So ikakabit natin mga paps. Okay, so ito na 'yon mga paps no. 'Yung dalawang kulay brown na positive na linya natin dito galing sa uh, uh male socket ng park light, dinugtungan ko na ng automotive wire mga paps na. Itong isa is para dito sa kabilang uh, signal light natin para sa source ng ating uh, dual contact LED. Itong isa naman mga paps na is para dito. So, uh, next nga step natin mga paps na is ikakabit na natin 'yung ating dual contact LED mga paps. So, tara. Okay, so para may kabit natin yung ating dual contact LED mga paps, is tatanggalin muna natin yung ating stock na peanut bulb na nakalagay sa ating uh, front signal light mga paps. So sa pagtanggal ito mga paps, nasundan nyo lang yung arrow na nakalagay dito sa ating rubber socket. Eto, twist nyo lang. Ayan, para matanggal nyo yung uh, peanut bulb mismo mga paps na nakalagay sa rubber socket. So, yung gagawin natin mga paps na papalitan na lang natin ito ng uh, dual contact lead. Okay sa pagtanggal naman ng pinat bulb mga paps, no. Hugutin nyo lang mga paps kasi nakaano lang 'yan. Ayan, nakatusok lang 'yan dito sa ating rubber socket mga paps. Ayan mga paps. So, ito yung ano natin mga paps, no. Ito yung susubukan natin MSM mga brand So, ayan. So, pagkabit nito mga paps, no. Ayan, itusok nyo lang ulit. So, ayan. So, pagbalik naman nito mga paps, no. Yun nga, ipapasok lang natin to ulit. So, ang problema nito mga paps, no. Ayan nga. Sobrang laki ng ating, ano, uh, dual contact LED hindi siya papasok mismo dun sa butas ng uh, ating pinagkuhanan ng ating ano uh, signal light so yung gagawin na lang natin ito mga paps no is tatanggalin mo, uh, mismo natin itong ating ano signal light tapos so ayan na nga, mga paps no tinanggal ko na mismo yung ating signal light so para ang gagawin na lang natin ito mga paps no is dito natin siya bubuksan sa loob So, madali na naman tong buksan mga paps na ito. Ito lang yung gagawin nyo. Silit nyo lang yung lock nyo dito gamit yung flat screw. Yan. Saka dito sa kabila. Yan. Ito naman sa kabila mga paps. So ayan mga paps no. Napakadali lang tanggalin nitong ating ano signal light cover niya. So ito na mga paps no, ibabalik na lang natin itong ating rubber uh, socket para sa ating uh, ilaw. Ayan. So dito na tayo, dito na natin ipapasok yung ating ano mga paps ito yung ating dual contact led. Okay, so yung ginawa ko mga pops no. Ito yung ano natin dual contact led. So meron siyang ano dito uh, sa dulo niya meron siyang clamp na detachable. Tapos yung nangyari nga mga pops no, hindi siya kasya dito na ipasok sa ating ano sa ating signal light kasi malaki nga yung atong yung ating ano uh, dual contact led na ilaw. So yung ginawa ko mga paps no is tinanggal ko yung ating uh, mismong glass ng signal light tapos uh, dito na siya dito natin siya ipapasok mismo sa loob yung ating dual contact led. okay yung pangalawang problema natin mga paps no is yung wire niya para sa kanyang park light. So yung ginawa ko mga paps no is dito pinutol ko na lang siya mga paps kasi pag uh, naikabit kasi natin itong rubber socket yung mga pops, no? Uh, maiipit itong mga pops. So, yung ginawa ko sa isang wire mga pops, ito, yung wire niya ng park light, is binutasan ko mismo yung ating rubber socket para dito ko na lang ipapasok yung kanyang wire para ma-secure natin mga pops na hindi ito papasukan ng uh, tubig or nung uh, alikabok or buhangin. So, ayan nga pinutol ko na yung ano niya, yung dulo tapos ibabalik lang natin itong mga paps pag once na naikabit na natin ito dito sa loob. So, ito na mga paps. Okay, ito na yung uh, itsura niya mga paps no. Nailagay na natin sa pwesto yung ating dual contact LED tsaka yung uh, wire niya para sa park light is na nailagay na din natin mga paps no. So ayan mga paps na no, ibabalik na natin yung gloss covering niya para at, at siguraduhin yung mga paps no, na malinis yung loob niya na walang uh, bahid na alikabok or Okay so ito na yung ano natin mga paps na no, finish product natin na ibalik ko na yung ano uh, pinutol natin na wire na galing sa ating dual contact lead tapos nilagyan ko na ng shrinkable tube mga paps para uh, mas secure siya tapos hindi pasukan ng tubig So ayan Uh, situate mga paps no na uh, susukatin niyo yung haba ng wire niyo para hindi magkabohol bol yung ano mga paps no ng wiring doon sa loob tsaka hindi pangit sa loob okay so ito na yung ginawa natin na linya mga paps no na galing sa ating park light yung dalawang kulay brown positive line so naglagay tayo ng uh, wire dito mga paps para sa eto sa kanang bahagi ng ating park light so yung clamp mga paps na no, nilagay ko na rin kasi nga yung ano natin no kailangan din detachable ito pag ng fairings natin dapat matatanggal din natin yung wire para uh, papuntang ano uh, dual contact led natin so same din sa kabilang mga paps na ito naglagay uh, din ako ng uh, wire dito mga paps nagtapa ko ng wire tapos papunta dito sa uh, kaliwang bahagi mga paps. So same pa rin yung ginawa ko mga paps no nilagay ko na yung ano yung clamp dito na detachable. Tapos yung sa dulo niya mga paps no nilagyan ko na rin ng uh, shrinkable tube. So ito na mga paps ikakabit na natin yung ating uh, nalagay na dual contact lead. So tara So, ayan nga mga paps, no. Nung trinay natin itong ating dual contact LED, gumana naman yung park light niya na kulay puti. Tapos yung uh, kulay yellow niya, gumana rin. Kaso, yung pinindot natin yung ating ano, signal light, hindi gumagana yung blink niya mga paps. So, ang uh, problema niyan mga paps, no, is ito. Kaya nga, hindi gumagana yung ating ano, signal light. Hindi siya nagbi-blink kasi yung ano natin mga paps, yung uh, flasher natin ito ito yung stock flasher ng ating sniper 150 uh, yung flasher kasi ng uh, sniper 150 na stock mga paps no is para lang ito sa mga pinat uh, peanut bulb na mga ilaw so pag ginamitan natin siya ng led tulad ng dual contact led na uh, light natin mga paps hindi ito gagana yung uh, flasher niya kasi para nga ito sa mga peanut bulb So yung gagawin natin mga paps no para gumana yung signal light ng ating ano dual contact led is papalitan natin siya ng uh, electronic flasher relay uh, para ito sa mga ano mga paps mga led lights para gumana yung kaniyang uh, signal light So mura lang ito mga paps no nabili ko lang ito sa electronic so, shop ito yung uh, piliin yung mga paps no na specification niya 12 volts DC Uh, electronic flasher ito paps nasa uh, 21 watts so kaya nito is uh, uh, dalawang bulb na magkasabay na mag blibling uh, so ito yung ipapalit natin mga paps so sa pagpalit naman mga paps no makikita nyo yung ating ano nakalagay yung uh, stock flasher natin is dito sa kaliwa uh, kanang bahagi ng ating motor kung sasakay kayo mga paps nasa right side yan siya na dito na fairings sa may likurang bahagi. So, ayan ikakabit na natin 'tong mga paps. So, same pa rin sa pagkabit mga paps 'no. Ayun. So, ayan na nga mga paps na ikabit na natin 'yung dual contact LED natin. So, 'yung gagawin na lang natin ngayon mga paps 'no is itatry try natin kung gagana ba 'yung park light niya, 'yung signal light niya mga paps. So, tara.